Hello mga Indians! Good morning! This is TV. Please don't forget to subscribe my channel. Content send photo from sa video ni upload ko. Mayas, nga pala ang pagdating nga sa aktinan din tabing dagat. Kasi ngayong araw na to, hindi sila nakalaot kasi malakas ang alon. Kami Indians, tingnan natin yung tabing dagat. So ano mga Indians, yung malalakas ang alon ngayon mga Indians kasi dala ng hanging amihan. Ito mga Indians, update sa tabing dagat. Malakas ang alon kaya hindi nakalaot yung mga kaibigan ko mga isda dito sa tabing dagat. Isa nakalaot mga Indians. Ngayong araw na to, isa nakalaot. Kasi sa lakas ng alon mga Indians, so ayun yung mga Indians, ayun yung mga bangka nila. Medyo malayo ang bangka nila dito sa tabing dagat para hindi maabot ng alon kasi malakas ang alon. Yan mga Indians. Yan mga Indians, update sa tabing dagat. Indians, walang lumaot kahit isa. Dati may lalaot na 3, 4, 5. Ngayon may yan. So yun lang mga Indians, sa update sa tabing dagat, walang lumaot ngayon. Yun nga, walang lumaot, walang income, no? Ayun ang buhay na may isda. Pag may laot, may income. Pag walang laot, walang income. Kaya ganitong maalon, kawawa yung buhay ng mga kaibigan ko may isda ito. Ako din, bigtado din kasi minsan dito din naman ako nakakuha ng ulam. Bibigyan nila ako pag nagbubuhat ng bangka, bibigyan ako ng ulam. Tapos kung marami, ibibenta ko. Kaya sa ngayon mga Indians, wala tayong walang huli, walang